Hello guys, good evening, good morning, good afternoon, good day. Shout out nga pala sa lahat ng mga lalaki all over the world. And then, thank you. Anyway guys, real talk naman tayo. Huwag naman tayo doon sa mga bugal-bugal doon na mga kalaykay na buhay nila tayo dito sa mga kalaykay namin sa YouTube. Huwag yun. Bitaw. There are some times nga mag-uban ta sa itong mga taliguhan lugar. Bisag ka mo mga girls, kabantay mo. Nga usahay ba ipanabi nila nga ang mga lalaki feeling fuckboy ba? Fuckboy. Fuckers. No. Bad. Ano itong ipanabi nila nga kana nga babae nakuha na nako na kana nga babae ex nako ni ako nang gibirdahan. Grabe kay kalami ang gibati. Nagbulag naman gidaot na dayon nga gikan na ako nagikan nga babae na dili na pwede. Boys, hatagi ninyo og dignidad ang usa ka babae. Give them respect. Na ilang moralidad nila ana guys, morality, respect, morality. Although ikaw naka-virgin ana, pero no need to talk, no need to kuan lugar nga disseminate pa na nimo nga message nga uy ago na nakuha siya. No, that's bad. Siya makuha nimo kung istorya nimo. No, ayaw. Dapat murabag ka rabag manghilason rin mga bati rabag na nginani siya ko nginani, pero try to look at my face. Never. I'll never do that.